ko, sana pwede yung kasama ko. Oo. Parang nga. Uy! Ay, bali ako na. Sino na yan? Kailangan mag-silo. Lat! Bigyan mo sa akin yan. Bola. Lagi sa taas. Pa! Okay. Paalam sa asawa niya. Pinagdan mo sarili niya. Umidjas ka! Ah, umidjas ka! Yan, magpa! Lamit! Nalamin ka!
Well,